place, I don't recognize today. My Baba. Yung milk. Adelaide na yung mask. Ito sa may mga frozen. Ito na yung mga ito. Good morning! Today is April 25 and I know late na naman ito mapapanood na vlog ko. Pasensya na po. Nahihiya na talaga ako sa inyo kasi parang late lagi yung napapanood yung vlog sa channel ko. Pasensya na po. Hindi ko rin alam kung bakit kasi 'di ba araw-araw naman ako nag-upload. Siguro dahil pag may ganap kami nag-vlog ako kaya natatambakan yung aking mga vlogs. Kaya late yung silang napapanood. So pasensya na po. And tanghali na pala kasi tapos na kumain ng lunch yung mga bata. And then kanina si Jan umalis mga 11 kasi may golf competition siya. And bukas meron din siyang golf competition. And ako ang ginawa ko kanina naglinis and eto binabantayan ko kasi alam ko kagabi nag-upload ako para ngayon sana may mapapanood kayo ngayong umaga. Kaso hindi ko alam kung bakit walang upload. Sabi, wala talaga. Pero alam ko, confident ako na naglagay na ako ng title para dito sa vlog. Tapos nawala yun. So, hindi ko alam kung anong nangyari. So, anyway, yun ang ginagawa ko. Tapos, ni-check ko siya every now and then kung umaano ba yung percentage ng pag-upload. So, okay naman, 68% na. And kahapon, hindi ko na kayo na update about doon sa check-up ni Jan kasi parang ang bilis ng pangyayari kasi balikan lang kami. So, yung pagpunta namin doon sa doctor ni Jan para i-check yung ano niya, yung blood test niya. Kasi 'di ba kung maalala nyo, si Jan 2 years ago nagkaroon siya ng inflammatory sa tuhod niya, tapos sinasak yung tubig. Ilang beses yung ginawa? 2. Tapos basta kung nanood kayo ng vlog ko, alam niyo yung sinasabi ko. So, kahapon pumunta siya doon. Tinanong niya yung resulta kasi nagpa-blood test siya. Kasi, mayroon kay dyan na tinutusok may tinutusok kay dyan once a week para ma-prevent yung, dito sa guys, dito tinutusok si dyan every week. Once a week yung ginagawa ng nurse. Pumupunta dito yung nurse para hindi na siya mag-swell and hindi na siya sumakit. Kasi alam niyo naman, ang trabaho ni Jan, diba? Yung nakatayo siya the whole day, hindi 8 hours. Matagal siya nakatayo. So, yun yung ginawa ng doktor. Mayroong tinutusok kay Jan. Hindi ko alam kung ano ang pangalan yun. Hindi ko alam kung ano ang pangalan ng tinutusok kay Jan sa kanyang tiyan. Tapos kahapon, tinanong niya kung ano, kasi para mag-1 year, hindi ba? Itong November na darating, 1 year na siyang tinutusukan sa tiyan. So, tinanong niya kung kailan siya magiging free para hindi na ba tusukan. Tapos sabi ng doktor, ititigil daw for 2 weeks yung kanyang kasi nga nagpa-blood test si Jan. So, titingnan nila, ititigil for 2 weeks. Then, after 2 weeks, magpapa-blood test si Jan. Hindi. After 2 weeks. After 2 weeks pala, pupunta yung nurse dito na every 2 weeks na lang, hindi na once a week. So, parang every 2 weeks na yung tusok sa kanya. Then, after siguro mga ilang buwan, magpapa-blood test ulit si Jan. Tapos, babalik ulit doon titingnan. So, yun ang nangyari. So, tingnan natin. Sana maging okay na. Pero, since nung tinutusukan talaga si Jan, hindi na sumasakit yung tuhod niya and hindi na rin namamaga. So, inflammatory arthritis ata ang tawag dyan. So, basta yun. And, partner ng ating roast beef. Mag-roast din ako ng potatoes and carrots. I can't do this. Why are you putting lipstick? Nagli-lipstick siya. No, I'm tying my hair. Okay. Tinatalian niya yung buhok niya. Okay, tuck it in your ears and then get a rubber band and tie your hair. Okay? And eto, dito ko ilalagay yung ating roast potato. Mom, I know how to tie my ears. Very good. Tuwang-tuwa siya, marunong siya mag-gano, no? Yeah, dito ilalagay yung mga i-roast kong beef tsaka vegetables. So, yep. Are you alright? Ayaw magpatulong. Remove your bag, Papa. I don't need your bag in my kitchen. No, I can't do the lipstick. Yeah, you don't need lipstick. No, I'm putting the lipstick in my bag. Okay, put that back in your bedroom, please. No, put this in. Yeah, later, because Mommy's gonna cook. Come on. No, Put it there, please. Or I put that in my bedroom and you won't get it. I will get out. Come on, Baba, because Mommy's gonna cut this.
I-timelapse ko na lang kayo. Yeah, don't not jet down. I would jet down. Ayaw niya muna kasi gusto niya tumulong. What? And you don't tire. I'll turn Huwag ko back. lang munang ipil kasi babalik daw siya. So, i-timelapse ko na lang kayo, guys. Kasi... Turn it now. Okay, can I do it now? Okay. Timelapse ko kayo, guys. Baby, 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 you driving me wild, you driving me so crazy. Got me acting out, got me trying to stay sober. Wanted your love and I'm out here hungover. You made me wanna take you to London, Paris. Times were cherished. No comparing to you. Don't need Keisha, Karen, don't want Megan, Sharon. Girl, I swear that it ain't fair, it ain't fair. No, you can't do that. Oi, boys, be quiet, please. Careful, Holly. Wow, you're the best tree in the world, and you're the best mom in the whole world. Okay, do this. Can you do this? Yes. Okay. Yes, I can. You're the best daughter in the whole world. Come on. Go. Like, shh. Like this. Look at. Okay. Okay. Go. Okay. Okay now? Yeah. Okay. Just be careful. No. Let's finish. Okay, I'll mix it. Okay, mix that one. Just be careful, okay? I think I need more pepper. Okay, well, don't put it down, please. Put it down, Mama. Wait, I'm gonna put more pepper. Okay? Now, I can't put it next one. Okay. Just be careful, okay? Okay, I'll do that. Yeah, they are pretty girls. They got nothing on you. So, ito na yung i-roast ko and yung beef, parang nilaman siya ng halagyan. Ang liit pala ng roast. Kasi kumuha ko ng konti kasi gagawa rin ako ng sarili kong pagkain. So, ito yung sa kanila. So, ilagay ko na ito sa oven. I'm full. Do you have some cups here? Does some have cups? Keep doing this, whatever this. And I read this, Mommy. What is this called? The cup. Wolfen Express. No, what else do it? Customize. So, nasa oven na siya and minove ko yung mga pupunasan kong mga pinamili ko sa Adelaide. And then, dito ko ilalagay yung mga napunasan na. Kuha ko ng bag. Dito na si Jan, guys. And hindi ko pa napunasan yung mga pinamili ko kasi kanina naglaro kayo ni Holly. What happened? Go, Baba! Oh, Kuya Carpa, will you turn? How did you go, Ham? You think you win? It's monthly medal today. Huh? Monthly medal. Monthly? Yeah, I've got a good chance. Monthly what? Medal. Medal? They're monthly medals. Monthly They medal. make the tees longer and the holes longer. Put the tees like that. Where did you go, Blue Lake? 76 and hit one out of bounds on the 17th. Wow. Si Sak nasa loob, nagpi-PS4. Yung dalawa. So, wala pa namang 2 hours, pero buksan natin kasi gusto kong i-check. Kasi maliit lang naman tong beef. So, ayan na yung kanya. Oops, malabo. Wait lang. Punasan ko kayo. So, ayan yung itsura niya. Ilang minuto pa ba? May 36 minutes pa. Oy, boys! Ayan, mamaya na. So, ito yung dinner ko tonight. And, tumunog na to. Patayin na natin to kasi naka 2 hours na siya.
So, ayan na yung, nausukan na naman kayo. Ayan na yung roast beef. Alisin ko lang to dito. Tapos, tatakpan ko. Ayan. Kita niyo yan. So, alisin ko muna yan dyan. So, ito yung roast beef. Tatakpan ko siya ng aluminum foil para maluto pa yung ilalim niya. Not yet. Not yet. It's still hot. No. Is that ready? Yeah, but this is very hot. Ito yung vegetables. So, tatakpan ko sila pareho ng aluminum foil. Ayun, guys. Oh. Yum. Mamaya. Sige, takpan ko muna to. So, ayan. Natakpan na natin siya ng aluminum foil. And si Holly, pinaliguan na siya ni Jan. Pinapaamoy niya naman sa akin. Bango-bango. Ang bango. Pinaliguan na siya ni Jan. Okay. Ito yung juice ng roast beef at saka nung carrots and potato. Mamaya, gagawin ko siyang gravy. So, ilagay ko lang muna siya dyan. Kasi, yung aking niluluto, pinatay ko muna kasi baka masunog. So, ito naman yung lulutuin ko yung akin. So, diba? Pinatay ko kasi yung apoy. So, mamaya. And, anong oras na? Alas 5 na, guys. Yung mga pinamili ko kahapon, hindi ko pa rin siya naayos kasi parang ang busy ko na naman dito sa kusina. Hi! May tumawag sila. Naka-off palala yung cam ko. Ano wala? Balikan lang kami. Guys, kausap ko pa rin sila. O, kanina pa kami. Wala eh. Hindi kayo magkikita kaya dito na lang kami. And ayan guys, baka bukas ko na ito malinis. Mapunasan ba? Kasi nga, kasi na, ayan, hindi ko pa tapos yung niluluto ko kasi ayan ang kausap ko. Magluluto na lang kami habang nag-uusap. Okay guys, yan. Say hi, Lai, pero late nyo na ito mapapanood. Kausap ko pa rin si Lai. Nagluluto pa rin siya na ako and yung sa mga boys, hiwain ko na yung hiwain ko na yung beef, lamb tuloy. Hiwain ko na to kasi gutom na yung aking mga kasama. Baby, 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 you driving me wild, you driving me so crazy. Got me acting out, got me trying to stay sober. Wanted your love and I'm out here hung up. So, ito na yung dinner nila, guys. Ayan, kay Jan. And si Holly pa lang naglagay ng nag-prepare ng table. And eto, hindi ko pa rin natatanggal yung tomato. Okay, dinner time. Sila. Ako, hindi pa. Yahan. Welcome. How was your tea? Ano? I like sweet cider. What sweet? Later. Alright. Katatapos lang namin nila mag-usap. And yung pagkain ko, hindi pa rin tapos. Pero luto na yung rice. At saka eto yung beef. And hindi pa yan tapos kasi may final pa siya guys. Isisimmer ko pa siya dito. Tapusin ko lang to and malulobat na ako guys. So tapusin ko lang to. So eto na yung rice tsaka yung beef. Isisimmer ko lang siya for like maybe 15 to 20 minutes sa low heat. And kakain ako after nyan. Ang tagal ng dinner ko, diba? So ayan. Naka-low heat na siya. So, eto na yung dinner ko. Sa wakas natapos din siya. Eto, para siyang Jamaica na may pagka-Indian food. Nakakain ko to lagi noon, nung wala pa ako dito sa Australia. At saka pag pumupunta kayo ng Melbourne, meron doon na parang Indian food or Pakistan food na nagtitinda sa food court na ganito, parang ganito. Pero hindi ko alam kung ganito yung mga ginamit nila. Pero, ayan, parang hawig lang siya. So, ayan, kain tayo, guys. Yan yung beef. Tapos, meron akong mint and dried chili and cherry tomato and lemon. Si Zach. Guys, i-close ko na yung vlog. Yung ginawa kong yung sabi ko dessert. Bukas ko na lang yung tapusin kasi napagod ako kakaluto. And ayan, may ginawa si Zach ng mga regalo. Thanks, may regalo si Zach. Tigi-isa kami, oh. Yay! What you got? What you got, Mama? What? I got water! I told you! Well, I got a fork. What you got? Book. I got this! What you got, Zach? I know Ito yung what it pinagagawa nila habang nagluluto. Si Holly may binigay din siya sa akin. What you got?
Is that Kuya Sak's gift for you, Baba? Yay! Why you have gift for us, Just made it for some reason. Oh, just made it for some reason. What's your reason? Huh? Kuya, can you turn down a little bit, please? Hey, what's that? It's alright, it's a present. Holly, don't. No, Baba, you finish yours. Where's your gift for mommy? Wow. What's in Open it. Now I can do autograph. You never open it. If I go to Wow! watch it, Lahat ng cards ng puti. Holly, where's your gift? Binigyan niya ako ng gift. autograph. Where's my gift? The one you gave me when I was cooking. May binigay siya sa akin. Pinabuksan niyo na sa akin kanina. Akin, I did open this one. Ayan. Thank you, Baba. Thank you. Ito yung regalo niya sa I'm gonna save it for later. Okay, binawi niya yung regalo. Okay. Okay. Diba, ang dami nilang nasayang na papel. Thank you. So, yun na guys, yung vlog. Napagod ako kakaluto. As in, lalo na yung linuto ko para sa akin. Yun talagang sobrang napatagal. And let's close the vlog, Baba. Baba. Busy siya, oh. Come on, thanks, Zach. Okay, let's close the vlog. Come on. So, yun lang yung ganap namin, guys. Thank you. Come on. Close the vlog, Baba. Kuya TJ, come on. Yeah. Hurry up. 2 minutes na to, Kuya. Sak, no. Tingnan niyo sila. Ay, nako. Sak, hindi ka natatalubo. Okay, come on. Let's close the vlog. Okay, Holly. Okay, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Bye. Good night, Johnny. Good night. Good night, guys. Ay, maligo pa. Paradise, tell me who you see, 'cause